sa ating bansa ay napakarumi, hindi kaaya-aya. Banat dito, banat doon, nagsisiraan na sila, hindi na nagsawa sa kanilang patutsada. Ito kasing si Boy Benta, binanatan si Lutang Ina. Promise kasi ni Lutang Ina, hindi ka kandidata. Pero ano ang ginawa niya? Tumakbo na si Lutang Ina. Itong si Lutang Ina, wala kasing isang salita. Si Boy Benta ay napikon na, kaya't siya ay ngumaungaw na. Gustong mag-withdraw na itong si Lutang Ina. Si Boy Benta ay dada ng dada, para siyang nasa Divisoria, para siyang tindera na nagtitinda ng isda. Ito kasing si Lutang Ina, nagitiw siya ng salita, di daw siya tatakbo, never, never, never talaga. Pero nang nalaman niya na ang tigre ay tatakbo na, hindi na napigilan, si BBM ay lalaban na. Ang politika sa ating bansa ay napakarumi, hindi kaaya-aya. Banat dito, banat doon, nagsisiraan na sila, hindi na nagsawa sa kanilang patutsada. Kaya ngayon si Lutang Ina ay pinag-iisahan na, tinira ng tinira ng ulel at nakalaban niya. Ikaw kasi Lutang Ina, gusto mo silang aatras na, para ikaw na lang ang lalaban sa aming bida. Si Boy Benta na nawagan na, challenge niya si Lutang Ina na ito ay mag-withdraw na, dahil walang isang salita. Si Boy Benta ay umasa pa, natataas ang ratings niya. Ay nako Boy Benta, magtinda ka na lang ng isda. May pag-asa pa kaya na humabol sa aming bida? Itong si Boy Benta at si Lutang Ina, pareho silang mapanira, pareho ring walang ibubuga. Umasa na lang kayo na darating ang himala. Si Boy Benta na nawagan na, challenge na si Lutang Ina. Dapat ay umatras na, dahil walang isang salita. Si Boy Benta ay umasa pa, natataas ang ratings niya. Ay nako Boy Benta, magtinda ka na lang ng isda.
At ikaw lutang ina, stop ka na rin sa paninira. At ikaw lutang ina, stop ka na rin sa paninira.